Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga Albay, at magandang umaga Legazpi City. Welcome sa ating News and Current Affairs program dito sa PIO Net TV. Araw po ngayon ng Lunes, 23 ng Pebrero, taong 2026. At sa ulo ng ating mga balita, para sa Mayon Volcano Monitoring, 434 na rockfall events at 21 na pyroclastic density currents na itala sa Bulkang Mayon sa nakalipas na 24 oras. At para sa ating balitang lokal, Peso Albay nag-anunsyo ng bagong job opening para sa pump attendant. Samantala, Cash for Work program para sa mga livestock racers sa Albay sinimulan na. At MOA ng PGA at DepEd Albay hingil sa paglalagay ng telemetered rain gauge sa ilang paaralan sa Albay tinalakay sa SPA. Sa balitang nasyonal, PBBM binisita at ininspeksyon ng mga proyekto sa Naga City para sa Oplan kontra baha. At panukalang interest-free loan para sa mga OFW isinusulong sa Senado. Sa balita sa labas ng bansa, Trump itinaas na sa 15% ang global import tariff. Sa balitang pampalakasan, Alex Ayala, aminadong malayo pa ang agwat sa mga top players matapos ang pagkatalo kay Coco sa Dubai. Sa balitang pangkalusugan, Department of Health nagbabala sa panganib ng measles rubella outbreak sa Mindanao. Sa balitang negosyo at pangkalakalan, DA inilunsad ang 20 pesos na kilo na bigas sa barangay level sa Davao City. Sa balitang showbiz at entertainment, kantang Multo ng Cup of Joe may mahigit 500 million streams na. At para naman sa ating ulat panahon, Shearline patuloy na nagpapaulan sa Albay. Mula sa sentrong pambalitaan ng Albay, mga kaibigan, kami po inyong magiging tagapagbalita. Ako po si LJ Lorejo. At sa ngalan naman po ni Cherry Dacoro, ako po si Guazon. At ngayon, sa detalye ng ating mga balita para sa Mayon Volcano Monitoring. Nakapagtala ang FIVOX ng 5 volcanic earthquakes, 434 na rockfall events, at 21 na pyroclastic density currents o USUN. Sa nakalipas yan na 24 oras batay sa kanilang ulat ngayong araw. Umabot naman sa 2,058 na toneladang asupre ang naibubuga ng bulkan kada araw. Base naman sa naitalang datos ng ahensya simula pa kahapon. Sa kasalukuyan ay patuloy pa rin ang pagdaloy ng lava sa may Basud, Bunga at Miisi Galis. Gayon din ang naoobserbahang banaag o crater glow. Batay sa buod ng 24 oras na pagmamanman, patuloy rin ang volcanic steaming o ang katamtamang pagsingaw mula sa bulkan na umabot ng 1,000 meters ang taas mula sa crater at napapadpad sa kanlurang bahagi nito. Bunsod naman ng nasabing mga parametro ay maigpit pa ring ipinagbabawal ang pagpasok sa loob ng 6-kilometer radius permanent danger zone at ang pagpapalipad ng anumang sasakyang panghimpapawid sa ibabaw ng Bulkang Mayon. At para naman sa ating balitang lokal, inanunsyo ng Public Employment Service Office Albay ang bagong oportunidad sa trabaho para sa mga job seekers sa lalawigan. Ang We Serve 360 Corporation na matatagpuan sa Shell Imelda Roses Avenue, Guazon, Legazpi City, malapit sa Marison Hotel ay kasalukuyang naghahanap ng aplikante para sa posisyong pump attendant. Ang posisyon ay full-time, on-site at bukas sa mga aplikanteng high school o ALS graduate. Ang naturang trabaho ay may shifting schedule rin.
Para sa mga interesadong aplikante, maaaring padala ang resume sa official email ng nasabing kumpanya o iscan ang QR code na matatagpuan sa official Facebook page ng Peso Albay. Para sa iba pang detalye o iba pang job opportunities, maaaring tignan ang mga pinakabagong post ng Peso Albay ukol rito. Samantala, sinimulan na ng Albay Veterinary Office, katuwang ang City Veterinary Office ng Legazpi at ng Municipal Agriculture Services Office ng Bakakay ang seri ng mga orientasyon para sa mga implementasyon ng Cash for Work program sa lalawigan. Ginanap ang nasabing orientasyon sa Mabinit, Legazpi City noong ikasyamya ng Pebrero at sinundan naman sa Bakakay nito lamang ika-20 ng kaparehong buwan. Layunin namang ihanda ang mga livestock racers sa 30 araw na pansamantalang trabaho na ibibigay sa mga direktang apektado ng patuloy na pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. Sa ilalim ng naturang programa, ang mga benepisyaryo ay makakatanggap ng sahod na nagkakalaga ng 13,050 pesos kapalit yan ng kanilang pagtatrabaho habang nasa mga pooling sites ang kanilang mga alagang hayop. Kabilang naman dito ang pagpapakain at pag-aalaga sa mga hayop sa pooling sites, pagpapanatili ng kalinisan sa mga itinalagang kulungan at ang paghahanda ng silage o imbaka ng pagkain para sa mga ito. Pangunahing layunin ng proyektong tulungan ang mga pamilya na makabawi sa nawalang kita at matiyak na hindi mapapabayaan ang kanilang mga kabuhayan habang nasa mga evacuation centers. Sa tulong naman ng Department of Social Welfare and Development at ng mga lokal na pamahalaan, inaasahang mas mapapadali ang pagbangon ng sektor ng paghahayupan sa mga apektadong lugar sa Albay. Oras natin ngayon mga kaibigan, 9 minuto na lamang po bago ang alas 9 ng umaga. At para sa ating huling balitang lokal. Tinalakay sa isang pagdinig ng Sangguniang Panlalawigan ng Albay ang patungkol sa pagpasok sa isang Memorandum of Agreement ng pamahalang lokal ng Albay, Department of Education Schools Division Office Albay at ilang barangay sa 2 distrito para sa panukalang paglalagay ng telemetered rain gauge. Ito ay sa pamamagitan ng isinagawang committee hearing patungkol sa opisyal na liham ng gobernador na may titulong Letter from the Office of the Governor requesting the authority to sign and enter into a Memorandum of Agreement between the Provincial Government of Albay with the DepEd Albay Division Office and several barangays for the installation of a telemetered rain gauge and construction of a security fence in certain schools under DepEd. Ang nasabing committee hearing ay pinangunahan ng Committee on Laws, Rules and Oversight na pinamumunuan ni 1st District Board Member Atty. Sheena Marie Onrubia de la Cruz. Ayon sa APSIMO, planong lagyan ng makabagong telemeter rain gauge ang ilang paaralang sakop ng Barangay Sampongan sa Libon, Albay, Barangay Pintor sa Pulanggi, Albay, at Barangay Malubago sa Manito, Albay. Layunin ng installation ng naturang kagamitan ang paigtingin ang landslide and flood hazard information and early warning system ng lalawigan para sa mas maagap na pagpaplano tuwing nagkakaroon ng mga kalamidad o kaya'y matitinding pag-ulan. Bukod sa mismong ekipahe, magtatayo rin ang Provincial Government of Albay ng 2.5 by 2.5 meters na perimeter fence sa 6.25 square meter area na paglalagyan ng rain gauge. Layunin nitong ma-secure ang ilalagak na rain gauge para sa mga mas wasto o accurate na data readings. Ang mga nabanggit na lugar na paglalagyan ng naturang hazard information system equipment ay na-identipikang priority areas ng Mines and Geosciences Bureaus. Sa balitang nasyonal, ininspeksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang patuloy na operasyon ng Oplan kontra Maha sa Naga City bilang patuloy ng matibay na paninindigan ng administrasyon na tugunan ang matagal ng problema ng pagbaha sa bansa.
Pagdating sa Naga City, unang binisita ng Pangulo ang Jesse M. Robredo Coliseum bago nagtungo sa Sangop Creek sa Barangay Triangulo upang personal na inspeksyonin ang mga isinasagawang dredging, paglilinis ng basura at cleaning operation sa lugar. Kasama ng Pangulo sa inspeksyon si Naga City Mayor Maria Leonora Leni Robredo, kalihim Vince Dizon ng DPWH at mga opisyal ng lokal na pamahalaan. Sa panayam sa media, sinabi ng Pangulo na bahagi ang mga dredging at cleanup activities ng patuloy na pagsisikap ng pamahalaan na resolbahin ang paulit-ulit na pagbaha sa mga lugar sa paligid ng Bicol River Basin. Binanggit rin ng Pangulo ang matinding siltation o naipong putik na lubang nagpapababaw sa ilog at nagpapababa sa kapasidad nitong magdala ng tubig, dahilan ng madalas na pagbaha sa naturang lugar. Sa nagpapatuloy pang balita, naghain si Senator Erwin Tulfo ng panukalang batas na magbibigay ng interest-free loan sa mga overseas Filipino workers upang matustusan ang kanilang pre-departure requirements at maiwasan ang pagkalubog sa utang bago pa man makaalis ng bansa. Sa ilalim ng Senate Bill No. 1696 o OFW Pre-Employment Loan Assistance Act, maaaring makahiram ng hanggang 100,000 pesos ang isang OFW na may tunay na kontrata ng trabaho. Prioridad ng programa ang mga first-time OFWs na kinakailangang dumaan sa libreng financial literacy seminar bago umalis ng bansa. Ayon pa sa senador, bilyon-bilyong dolyar ang naiaambag ng mga manggagawang Pilipino abroad sa ekonomiya ng bansa, ngunit marami pa ring napipilitang mangutang ng may mataas na interes upang mabayaran ng placement fees, medical examination, training, passport, visa, pamasahe at iba pang gastusin. Aniya, marami ang lumalapit sa kanilang action center para humanap ng pambayad sa mga requirements at kadalasan sa mga ito ay kumakapit sa loan sharks para lang makapagtrabaho abroad. At sa balita sa labas ng bansa, magkakasama natin si Naomi Hernandez. Ni US President Donald Trump sa 15% ang global duty sa mga inaangkat na produkto sa Estados Unidos, isang araw matapos ideklarang illegal ng US Supreme Court ang malaking bahagi ng kanyang tariff program. Sa kanyang Truth Social Platform, sinabi ni Trump na matapos ang masusing review ng desisyon ng Korte Suprema, itataas ang administrasyon ng import levy sa fully allowed and legally tested 15% level. Nauna nang inanunsyo ni Trump ang 10% na taripa matapos ang desisyon ng Korte. Dagdag pa niya, sa mga susunod na buwan ay maghahanap ang kanyang administrasyon ng iba pang legally permissible na paraan upang mapatupad ang karagdagan pang taripa. Ayon na rin sa White House, pansamantala lamang ang bagong 15% duty at maaari itong ipatupad hanggang 150 days. Ito po si Naomi Hernandez nag-uulat para sa Albay PIO Net TV. At para naman sa balitang pampalakasan, makakasama po natin sa kabilang linya si Dan Racion. Nga ang Filipina tennis superstar na si Alex Yala na marami pa siyang kakainin bigas bago tuluyang makasabay sa mga pinakamahusay na manlalaro sa mundo ng tennis matapos ang kanyang 6-0 at 6-2 na pagkatalo kay Coco Gauff sa quarterfinals ng Dubai Duty Free Tennis Championships. Batay sa ulat, magkakaroon siya ng maraming pagkakataon na ihasa ang kanyang kakayahan sa totoong laban dahil inaasahang bibigyan siya ng wildcard sa ilang tournament kung saan hindi siya automatic qualifier sa main draw. Dahil sa dami ng mga Pilipinong tagahanga na dumadalo sa kanyang mga laban, bumuo ang kanyang organizers ng schedule upang mas madalas siyang mailagay sa center court, isang hakbang na sinisimulan pa noong Australian Open matapos na makriticize ang venue ng kanyang singles match. Ito si Dan Racion nag-uulat para sa Albay PIO Net TV.
At para naman sa balitang pangkalusugan, nagbabalik si Naomi Hernandez. Wala ang Department of Health na patuloy na nanganganib ang Mindanao sa measles at rubella outbreaks dahil sa malaking bahagi ng mga batang wala pang natatanggap ng routine immunization. Ayon sa DOH, tinatayang aabot sa 520,645 na mga batang may edad 5 taong pababa na hindi pa nababakunahan laban sa measles at rubella. Matapos ang pagtatapos ng measles, rubella at supplementation immunization activity sa lugar, naabot pa lamang ng ahensya ang 82% na target nito. Ayon pa sa DOH, na mababakunahan ang 2.8 milyon na mga bata sa Mindanao at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na may 95% coverage upang makamit ang herd immunity. Ito po si Naomi Hernandez, nag-uulat para sa Albay PIO Net TV. At para naman sa balitang negosyo at pangkalakalan, muling nagbabalik sa kabilang linya si Dan Racion. Plano ng Department of Agriculture ang barangay level rollout ng 20 pesos kada kilo na bigas sa Davao City bilang pagpapalawak ng programang Benteng Bigas meron na ng administrasyon. Unang isinagawa ang distribusyon sa Barangay Matina Crossing at sinundan sa Barangay Tungkulan sa Torre District sa pangunguna ni Assistant Secretary for Agribusiness, Marketing and Consumers Affairs Genevieve Belcara Guevara, kasama ang mga opisyal ng barangay at kinatawan ng National Food Authority at Food Terminal Corporation. Ayon kay Guevara, mahalaga ang aktibong partisipasyon ng lokal na pamahalaan upang matiyak na makarating ang subsidized rice sa mga target na benepisyaryo tulad ng mga indigent, senior citizens, persons with disabilities, minimum wage earner at solo parents. Aniya, nakatulong umano ang Benteng Bigas Master List Registry System, isang online registry ng mga benepisyaryo upang mapabilis ang verifikasyon at pagbili ng bigas. Ito si Dan Racion, nag-uulat para sa Albay PIO Net TV. At sa balitang showbiz at entertainment, nasa kabilang linya pa rin si Naomi Hernandez. Naomi? Patuloy ang paghakot ng record ng bandang Cup of Joe. Sa kanilang social media ay nanguna ang kanilang kantang Multo bilang most streamed song sa Spotify. Umabot sa mahigit 515 million plays sa nasabing music platform ang nasabing kanta. Nahigitan nito ang kantang Tadhana ng Up Dharma Down na mayroong 513 million plays at pumapangalawa rito sa listahan ng isa lang ni Arthur Neri. Ito po si Naomi Hernandez, nag-uulat para sa Albay PIO Net TV. At sa atin namang ulat panahon, patuloy na nagdadala ng mga pagulan sa Albay ang umiiral na shear line ayon sa Pag-asa Southern Luzon Regional Services Division. Base sa public weather forecast ng State Weather Bureau, inaasahang makararanas rin ng maulap na kalangitan sa lalawigan, ayon din ang Sorsogon, Masbate at Northern Samar ngayong araw. Bunsod pa rin ang naturang weather system. Patuloy rin ang mararanasang katamtaman hanggang sa malalakas na hanging nagmumula sa hilagang silangan. Nariyan din ang katamtaman hanggang sa malalakas na pang-alon ng karagatan. Ang maging agwat ng temperatura ngayong araw ay inaasahang papalo sa 25 to 29 degrees Celsius. At yan ang kalipunan ng mga balita sa loob at labas ng bansa. Naitampok sa inyo dito sa PIO Net TV. Muli araw po ngayon ng Lunes, ika-23 ng Pebrero, taong 2026. Sa bumubuo ng News and Current Affairs program, nagsulat ng balita Jeremy Dacoro at inyong lingkod. Sa ating news reporters, Dan Racion at Naomi Ruth Hernandez. Sa ating technical side, nariyan si Richard Bobis. Sa ating Provincial Information OIC, Marty Gonzalez. At sa supervision niya ng ating gobernador, Governor Noel Rosal.
Mga kaibigan, kami po ang inyong naging tagapagbalita. Ako po si LJ Lorejo. At sa ngalan naman po ni Cherry Dacoro, ako po si Lea Guazon. Hanggang bukas po muli, patuloy po kayong umantamay sa aming mga susunod pang mga programa. I-follow din po ninyo ang aming Facebook page, ang Albay Provincial Information Office. Magandang umaga, Albay. Magandang umaga. Albay in my heart.